Malikuhay mo yun. Alam, malikuhay mo. Oh, sabi siya. Ito, ganda na, naglundag lang. Hindi ka popular, ano? Rolda. Yan po mga guys. Sumabit na. Guys, nakaroon na guys. Dami wala. Wala to. Kalumot oh. Sulit. Water World. Magara rin Ikaw ka. Guys. Kanila mo lagi. Sige niya. Sige. Diyan, diyan. Ano niya na? Yan ang mabili. Walang alien. Mga kailan. Makin mas pulo rin yan eh. Kasi palapat lik pa ah. Dapat malapit ka takap kayo natin. Doon? Hindi na rin parangin. Kasi ganun nga ulo na yan. Kasi kanya pa nakalakuhan yan eh. Tengah naman. Makatala nga ini.
Kanya yan. Dari pa pala. Dari ka bilit. Berat ako ba? Yun. Yun o. Wala na. Saka mo eh. Oh, gutom yan. Terus. Kailangan yung gilid yan eh. Kailangan namin bangos. Kaya fish. Ay, kaya yan eh. Sabi siya. Hindi ko yung panahon no? Kaya mabali, eh mumurag. Water roll. Ito? Si magilid lang niya rin sa Isang nilalang na hindi nalalaman ang pangalan. Ano yung tinutuglas pa ang Gloria? Hindi mo gulo. Ang pangalan. Oh, nagabul siya pa yung udas. Udas? Ito ayarin ulit oh. Dito guys.
balik-balik niya muna yung malikwayan eh. Okay, no? Hindi, hindi na. Oh, siya lang. Babangos. Ano nga ba? Kaya nga. Sige na, hawakan mo yan. Oh. May isa ka na, Bob. Siya, pwede. Lalaro lang sa layo ko ngayon. Aruras.